nandito po tayo sa Bahay San Jose. House with no step foundation incorporated. Kita nyo naman po. So yun po, kasama natin si Sir Haji ng LAQUATZERO and we're going inside the bahay ng San Jose. Hi, good morning po. Hi po, hi. Napasaya mo yan ka Good morning po. Hi po, good morning. So sila po yung ating bibigyan ng ating relief goods natin. Ayan sila. Dapat kung nakaraan na hindi ko nakasama. At sila po yung mga pinanganak na may disabilities na po na talaga hanggang sa pagtanda. Dito po sila sa bayan ng San Jose talaga namamalagi. Ilan namin dito para na beto. Marami nang natala dito. Marami nang natala dito. Ito pa kayo pagka malbawang ni Sir Adil. Pag may ano kayo pwede kayo dito. Kunin nyo lang yung contact number. Pagka ba, di ba may ride kayo, gusto nyo dumaan dito, pwede. Yes. Pagka sipit lang ang kratilo. May ride kayo ng nasa po. Ito yung matura dito. Diba? Bakit ay payat ka ay? Yung aking mahal ay. Ayun ang girlfriend niya. Tawa-tawa siya. Nagkita na naman kayo? Ayos, di ba? Alright. Di mo ako tinatawagan eh. Kita na ako. Tuwa-tuwa siya. Kinikilig siya. Eh, pamasko niya. Bigyan mo pamasko ng girlfriend mo. Dito na, ang kapaks na. Kita na rin kanyang kapong girlfriend. Kuya Jose! Bye-bye po. Yan si tatay naka-oxygen pa siya. Galing face mo siya. Bye-bye. Hi po. Hi. Kamusta po? So ayan mga kano, dito po yung ating Calaca Care Center evacuation site. Para lang sentral ng Calaca po ito. So ayan mga ano, at nakarating na po kami dito sa Calaca Evacuation Center, para lang mismo ng Calaca to. Ayun ang ating mga kasama.
Kita nyo naman po sa taas po lahat ng classroom ng eskwelahan. Talagang may mga residente ng galing iba't ibang lugar po dito sa Batangas po yan. Pang male at saka pang babae. Kaya nagbibigayan na po ng damit dito. So tignan po natin yung mga kalagayan ng mga kababayan natin. See? Bawat classroom po, halo-halo na po yung ating mga kababayan. Ay, tanto sila. Kababayan, once again, nandito po tayo sa Calaca Central School. And ayun po yung ating mga kababayan dito at nagluluto sila ng mga kain ng mga evacuees. Hi Kuya, good morning. Ayan. Kita nyo naman po. Hi, good morning po. Nagluluto po sila para sa pagkain. Ayun sila Hi po, good morning. Morning. Duty. Okay po, taga rito po kayo lahat. Agoncillo po. Okay. Kayo po yung mga evacuees na galing Agoncillo. Kami po yan. Kamusta naman po yung kalagayan nyo dito, Tay? Ayos naman po. Okay naman po. Ayos naman. At kami na lang po nagluluto na aming pagkain. Okay po. Bali, lahat po ng kwarto dito, Tay, may kanya-kanyang pamilya na po yung dito sa school. Opo, ibig sabihin ko, kami po yung 4 na bayan ang nandito dito. 4 na bayan po. Opo. Pinagwawalay na kami, Laurel, Agustillo, Emery, Nicolas. 4. Wow. Kanya-kanya kami luto ng pagkain. Hindi po pinapayagan. Hindi pa rin po. May nakakapunta po ay buslip lang, daya. Pagdating po doon maraming pulis. Katulad po ngayong araw nito, walang nakatuloy. May tip pong pinagbabawal nung ngayon. Kasi nung pinabalita po kasi na pinayagan daw po na makabalik yung taga-Agoncillo. Wala pong pumapayag. Wala pong pumapayag. Wala po po nung umpisa. Yung iba po nagagawa ng parang makalusot. Kaya sabi nga po nila, ang bahayop ay napapalitan naman, ang tao ay hindi na. Tama naman po. Kaya hindi po natin masisiyuhan ng mga ngayon dahil sa ang gusto niya manito si buhay ng tao. Yes, tama po. Kaya siguro naman hindi masama. Kaya lang po yung iba hindi nila naiintindihan dahil nga ang kanilang mga hayop. Ay kawawa naman kung di pa kayo. Saan po nila, Tay? Fredo po. Tay Fredo, maraming salamat po. God bless po. Hi! Kamusta kayo dito? Taga saan ka? Ha? Saan yun? Malapit. Taga rito rin? Lemery. Okay. Ay ate, kamusta? Naiya sila. Taga rito kayo lahat? Hindi po. Agoncillo pa rin. Okay. So ayan po yung mga kabataan natin na galing Agoncillo. Ayan no. And kita nyo naman po yung part ng school. Talagang salamat rin po sa Calaca Central School at pumayag po silang dito mamalagi pansamantala habang hindi pa maayos yung ating Taal Volcano at hindi pa talaga nasisigurado na talagang maayos na yung kanyang kalagayan. Morning po. Ayan po sila tatay at yung kanilang mga kanya-kanya anak. So bali lahat po ng classroom, lahat ang pupuntahan natin, may mga kanya-kanyang pamilya na nakatira. Lahat po sila evacuees. May mga damit po na bigay, ayan po, nakatambak po dun sa isang gilid. At mayroon po silang patimpalak na ginagawa rito para maibsan naman po yung kanilang stress o yung kanilang masamang trahedya na naranasan sa pagputok ng Taal Volcano. Ayan o. Bakit mo sa talak na sa'yo po? Kapok dance, magayon. Eh wala akong pakialam sir, mayaman kami, mayaman. Kahit konti lang po ko sa'yo sir. Mamasahin yata yan eh. Sila po ang